Yeah. Skip. Hip-hop ka ba? O sadyang pumuporma lang? Sumasabay sa tugtog pero tunay na lalaw ba yan? Ang daming MC ngayon, kunwari astig, pero pag binanatan mo, tameme ang bibig. Nakikinig sa mga beats pero walang ba ang pinanggalingan? Kulturang lumago sa kalye kung paano sinimulan. Mula sa Bronx, umabot dito sa Pinas. Rima talim ng dila, talagang matatalas. Hip-hop ka ba talaga o pang TikTok lang? Nagpapanggap na tunay, pero walang alam sa pinagmulan. Apat na elemento ba sa pagkatao mo ay naranasan? Pwes kung hindi, hindi ka hip-hop. Sabay sa uso ka lang. Wala kang alam sa kultura na aming pinaglalaban. Graffiti sa dingding, kwento ng mga bawat letra. Pangalan ng crew may kanya-kanyang sariling obra. DJ na nag-scratch na bumubuo ng tunog. Ang bawat fade at loop, puso'y nakakasunog. Breakdancer sa sahig, umiikot lumilipad bawat galaw. Kwento, dehins na magagawa ngayon ng mga kabataang vlogging. Bangag MC sa entablado, pormahan, hanastig mga sobrang angas. Ang bawat rima'y bala sa tainga ng mga punks bumubulalas. Hip-hop ka ba talaga o pang TikTok lang? Nagpapanggap na tunay, pero walang alam sa pinagmulan. Apat na elemento ba sa pagkatao mo ay naranasan? Pwes kung hindi, hindi ka hip-hop. Sabay sa uso ka lang. Wala kang alam sa kultura na aming pinaglalaban. Hindi lang ito tugtog, hindi lang basta sayaw. Kultura ito't pamumuhay namin buong araw. Mula sa puso't kaluluwa, ang hip-hop ay sa amin dumadaloy. Hindi sa damit at bling-bling, kundi sa pagmamahal sa kultura. Kaya ulitin ko ang tanong sa dulo ng bawat linya. Hip-hop ka ba talaga? O sadyang gaya-gaya ka lang? Isip-isipin mo bago ka sumagot. Ang hip-hop ay totoo, hindi ito pabiro. Peace out, Rocky Baby and B. Raymond.